Good morning guys! Saturday. Ayun. Maga kaming lumabas ni Daddy. At si Yung. Diyos ko. Nakakaloka. Iyak na lang iyak. Yung pala napupok na. So pinalabas na ni Daddy para magpuk. Pagkalabas ba agad, nagano siya. Oh, biglang natomit ba? Naglan din natomit ba? You do? Paknik! Takin-takin mo eh. So, ayan. Since lumabas naman na si Daddy, lumabas na rin ako. Kaso si Maggie nandun pa. Tapos pumasok na ulit si Emma. Balik trabaho na naman. Then si Chris, 4 logs pa. Si Groot, andyan. Maya-maya ilalakad ni Daddy. Good morning, Grootay. Morning. Ay, nako. Nag-iwi si Poknat sa hagdan. Kaya kumakain na yung bata. Kakaano lang. Kakagising niya lang. Tapos kami ni Daddy, nauna kami. Huwag masyadong food po, Daddy, ah. Sasaktan daw siya sa pag ginaganong-ganog ko sa putol. Ang ating pupo. Hi, Tom-Tom! Gutom na kayo, Tom-Tom? Oops! Oops! Ay, excuse me. Yung, oh. Ganyan, tabing... Ha? Tabing... Okay na yan. Papalinis ko na lang. Alrighty. Kakain ng mga doggies. Nag-aantay na si Yung-Yungi. Whoop! Ay, gutom na ikaw. Liit. Ayan. Wait lang. Wala ko lang kainan niya. Gutom na yung loko. Gutom na. Nagumuna ka na. Yan, si Daddy tagapakain. 30 guys ng ni vitamin. Ay, hindi. Vetmedin. Ah, chew pala to. Ngek. Bakit? Chew. Ilalagay ko sa pagkain. Colors. So, sige. Mamaya na siguro pakainin ko muna siya. Kasi parang mas madali, Kumakain na ala. Half lang. Half. Lilit, Mamaya na nga. Pakainin ko muna. Asan na si Linggit? Ay! Kumakain na ikaw dito sa'yo, oy! Ayan sa'yo. Paknit, halika dito. Paknat! Ayan. Uy, galing ah. Oops. Dapat paabot nga kayong maliit na gamot, Daddy, para ihalo na natin dito. Nandun sa sa may ref. Oops. Oops. Yan. Kainin mo na yan. Sana makain niya. Kainin mo. Loko ka. Oops. Ito pa, dali. Kapo nakain niya eh. Pinalaman ko sa Miggy! Yan naman ah. Ay, naku. Baka hindi makain. Ay. Ayun pa eh. Uy! Yung! Kainin mo to, uy! Loko ka. Karito. Subo ko sa'yo. Pasok, dali. Lakas ng boses. Guard dog din pala to eh. Very good ah. Very good ah. Na? Atapang naman yan. Ay. May tao nakikita eh. Halika na rito. Guard dog eh. Halika na, sa Ate Tessa yan. Halika na. Ate yan, ate. Ate yan, ate. Ate. Ate yan. Siyong. Halika na. Lagi mo makikita yan. Yan. Ay. Ingay. Morning, Yung. Naiwan ka na naman, Yung.
hindi ka naman sinama yung yungin. Ayan. Good morning, guys. Happy Monday. Wala akong vlog ng Saturday and Sunday. Nag-rest din. Ayun. Tapos, naka-focus kasi ako kay dito kiliit. Si Tom-Tom sa pagpapainom ng gamot niya, yung colloidal silver niya, yung vitamins niya, yung sa puso niya. So, ayun. Alam niyo nung Saturday nga, or Friday ata, or Saturday, parang super lungkot ko, nade-depress ako, kasi sabi ko, makasurvive pa kaya to si Tom-Tom. Pero sabi naman ni Daddy, kung si Poknat nga diba, nakasurvive, bakit hindi si Tom-Tom? Kasi feeling ko kay Tom-Tom napaka-fragile na alam mo yun. Pero si Poknat din naman talaga si Poknat nga, pa 2 months pa lang ata or 1 month, diba? Chinaga ako, nakasurvive. Ayun. So, lakas ng loob, guys. So, ayun. Okay naman siya. Ayun siya, makulit. Nakikipaghabulan. Yan. Kulit-kulit yan oh. Kulit-kulit yan Twitching lang talaga ang problema niya sa pagkain, sa pag-inom. Wala. Sa pupo, sa wiwi, walang problema. Ganon, bilog na bilog ang pupo niya, matigas. Yun. Tingnan natin sa Thursday, pagbalik sa sa vet, kung anong findings ulit sa kanya. Kung may mababago ba. Kasi yung sa puso niya is regular ko naman binibigay. Ayun. Ang lakas niya kumain lalo kagabi, guys. Naubos niya yung sinerve ko sa kanya, tapos kinuha niya, pa siya sa ibang dogs. Kinakain niyo pa yung sa ibang dogs. Ayun, nakakatuwa. So, ayun lang. Good morning. Monday na. Back to to reality na naman sa mga workers dyan, sa mga nagtatrabaho. Balik-balik work na naman tayo. Ayun, kami din kakauwi lang nila Dayang kagabi. Sabi ko, dapat hindi na kayo nakisabay sa sa dami ng tao, kasi sobrang na traffic sila sa sa mga toll plaza. Sabi ko, di ko naman kayo minamadaling umuwi. Umuwi kayo, nakisabay sa sa uwian din ng mga nagbakasyon. Shh, Tom-Tom, malaglag ka. Kaya yun, alas 11 na sila nakauwi. Anyway, ayun, lang ako, nagsasaing lang ako kasi maya-maya pagkatapos namin mag-breakfast is pupunta akong Pag-ibig, asikasuhin ko, di ko yun asikaso. And then mamayang hapon, ayan, may lakad ako. Kami ni Daddy, kung kaya pa ng time. Groot is here na. Sige, sunod-sunod naman, liit na yan, sunod. Gutom na si Daddy, kumain na ng tinapay. Okay na muna yan? Hindi. Meron pa tayo dyan pagkain Ayun, kahapon, guys, kagabi pala, since it's fiesta ng pagkabuhay, sumorder lang kami sa sa savory ng pagkain. So, ayun, fiesta kami kagabi. I'm sorry, hindi ako nag-vlog. So, may mga leftovers pa kami. Kaya na lang siguro kakain namin today. Magkakanin ka ba? Ba't ka nagtinapay pa? Kakasain ko nga lang Ayan, luto na. Wait lang, initin ko lang yung mga ulam. I'm back, guys. Grabe. Sobrang bilis lang pala sa Pag-ibig. Walang 5 minutes. Nakauwi na ako. I mean, walang 5 minutes ako sa Pag-ibig. So, registration lang naman kasi. Ayun. Kaloka. Mas matagal pa yung yung paglagay ko ng kilay. Anyway, ayun. Natuwa naman ako at ako masyado nagtagal. Tapos, umuwi na ako agad kasi grabing init. Napakainit talaga sa labas. Hindi mo gugustuhin na paglaboy-laboy doon or pumunta pa sa ibang lugar. Yung ganyan. Grabe. Mas mainam pang magstay sa bahay. So, ayun. Kukuha na ko lang ng Pag-ibig number, yung 4. Wala pa kasi. Si Nene, di ko alam kung meron na. Tsaka si Miga. Si Japong na lang. Tapos si Mama. Nakuha na ko na siya online. So, ayun. In fairness, sinaantok pa ako, guys. Baka idlip muna tayo.
Kaloka, oo. Pero yay! Tapos na ang pag-ibig, wala tayong problema. Payment na lang. Kaya kailangan ko yung ano, yung pag-ibig number ng 4. So, rest muna tayo. Diyan lang kayo, ah. 1, 2, 3, 4, 5. Diyan lang kayo, bantay. Hoy! Ay, bumuso sila. Ay! Bumuso. Bilisan mo dyan. Ayun guys, we're here sa ano, sa MOA. Mag-enroll lang daw to sa ano, sa gym kasi sumasakit na yung batok niya na ano. Sige, kain pa, tulog pa. Ayun. Wala nang tulog-tulog na yun. Sabi niya, kaming dalawa daw. Ako pwede na ako sa bahay. Matulog-tulog. Tama din, no? Hindi, kailangan maganda siya, mag-glue siya ng weight. Nagda-diet naman ako eh. Kaso, minsan nakukulangan ako sa ano. Alam niyo yung need ko din ng carbs, guys. Bakit ang ano? Wait nga lang. Ultra race. Kapag ano, sobra naman din ako sa diet is hinang-hina ako. Alam niyo yun, sumasakit din ang ulo ko. Yung ganoon. So, wala na. Siya lang muna enroll ko kasi baka masayang eh. 3 months na muna. Tingnan natin kung matuloy-tuloy niya. Milk time! Galing, oh, wow! Si Miggy nilayasan na, oh, sana yan. Sumunod ata kay daddy sa baba. Miggy! Baknat! Halika, dali! Miggy! Ayaw mo? Arty match! Baknat! Halika na! Dali! Oh, yung nakikishare ka pa! Ikaw, mayroon ka na doon! Busin mo na yan. Ito ding isa, oh. No! Sigurot na lang guys ang hindi pa umiinom ng ano, pagbalik niya na lang. So, ayun, gagawa lang muna ako ng breakfast. Mag-toast lang tayo ng tinapay kasi gumawa ako last time ng tuna sandwich. So, ayun. Tapos may tirang hotdog doon, kay daddy na lang yan or kay Chris. Pero si Chris alam ko kumakain na itong tuna sandwich eh. Ayan. San Marino tuna, corn tuna. Lagyan ko siya ng button mushroom. Tapos, onion. And then mayo. Ano ba yan? Ang ingay! Si Tom Tom yan. Yung naririnig nyo na yan. Kakaloka. Katapang mong linggit ka. Nakita ibang tao. So, ayun, good morning! Kahapon, hindi na naman natuloy yung mga plano ko guys kasi sobrang sumakit yung ulo ko. As in, sobrang init. Alam niyo, 5 minutes lang ako sa ano, sa pag-ibig ata yun, umuwi na ako. And then, nagsagot ako ng mga messages, mga orders. Tapos, ayun, parang masuka-suka ako kasi ang sakit lang dito ko, yung likod ng ano, yung likod ng ulo sa may batok. Tapos, basta. So, ayun. And then, buwabangon niya ako, sabi ko, ano to nararamdaman ko, bakit ganito? Tapos inom ako ng malamig na tubig kasi baka sa init, yung gano'n. Tapos, ayun, and then kumain ako, sabi ko baka naugutom ako kasi lately, Tom! Enough na! Sarado ang kahit dyan, bala kayo dyan. Ito sana gagamitin ko, kaso tinatamad ako magadgad, so ito na lang. Tamad-tamaran. Tapos ayun nga guys, parang wala akong energy lately. Alam nyo yun. So, yesterday, mga bandang hapon is napag-desisyon na namin ni daddy na mag-enroll sa gym. So, ayun. Kasi si Froggy din is napapansin ko madalas din sumakit yung ano, madalas mahilo. So, 'di ba? Sabi ko, nako, baka ma-high blood na tayo or nalo-low blood na tayo kasi wala tayong energy, wala tayong exercise, so ganyan-ganyan. Unlike before kasi na nagbabike kami, diba? So, kasi nawala yun. So, anong umuwi na sila sale. Kaya, ayun. So, yun. Enroll kami sa, ano, sa gym. So, mamaya yung start namin. Para ma-motivate din ako kasi alam nyo yung ano, yung talagang walang buhay. Walang kasigla-sigla, alam nyo yun, na parang nagiging routine na lang yung paggising ko sa umaga, gagawa ng pagkain ng aso, yung gagawa ng pagkain namin, pagsasagot ng mga, ng mga orders, alam nyo yung routine na, tapos,
parang hindi ako masaya. Alam niyo yun, guys. Kaya wala talaga akong vlog lately na ano. Tapos nadagdagan pa yung parang pag-aalala ko kay Tom. Kaya, ayun. So, tingnan natin, guys, ha? Kung may balik na itong gym na to yung ano natin or I don't know. Kakaloka. Ano pa nangyayari sa akin? Kaya, ayun. Para matanggal din yung stress ko. Kasi, nakatanggal ng stress naman talaga ano, yung pag-workout. So, ayun, dito din naman kasi sa ano, sabi nyo, pwede naman sa bahay lang mag-workout yung ganun. Alam mo, walang motivation na pag sa bahay lang. Ganun. Kaya, fine. Enroll tayo, go. So, enroll kami. And, kaya isa din sa inalala ko si Daddy. Kasi, before naman nag-gym yan. So, para mabawasan yung tiyan niya. Maging healthy, healthy living. Mawala na ng tuluyan yung kanyang pag-yosi. Kasi, nag-yosi pa rin yan, alam ko. Palihim nga lang. So, diba? Mapipilitan siyang ano, tanggalin ngayon yung kanyang bismo. Ayun lang, guys, for today. Ang daldal ng lola nyo. So, ayan. Nakaisa na ako doon. Pilitin ko lang kumain. Tapos, alis kami na dali puntang Cartimar nga para bumili ng mauulam. Hotdog, natin ko lang. Tapos, cheese ulit. Okay na yan. Breakfast na. Diba? Ayun. Nakain ko na yung akin. Yum. Masarap kasi yung spicy na corn tuna, San Marino corn tuna yung tinamit ko. So, ayun. Tinapay muna kami ngayon para makonsume to kasi masisira na naman to. Nakakaloka. Pagka ano, panay kanin kasi. Sa umaga, yung ganun. Yung mga dyan eh. Binubuli ni yung sarili. Toy? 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 Ala. Balik siya yan, guys. Ayun sila. Wala. At si Yung kasi. Ala. Oh, sige Yung. Sige, lagot ka dyan. Tapang yan Yung. Oh. Bisa si Mogi na. Ala. Gusto ni Yung na nahabol siya. Ayun kasi kauwi lang namin galing Cartimar. Ayan, itong ulamin namin today. Halaan. Malaking halaan. Mahal. 200 ang kilo. Pero okay na. Malalaki naman eh. Kaso puro shell to, Daddy. Tada! Yan. Oh. Ayaw nyo din maliliit. Yan. So, lutuin natin yan. And then, ginger bubulaw kaperaso. Tapos, pagkain ng dogs. Luto lang tayo. Asan pa yung iba? Sige, laro-laro lang kayo, ha? Tapos, mga gulay. Ayan. Wala akong nakitang daon ng sili. So, spinach na lang ilalagay ko para may konting green. And then, bumili ako ng ito, malaking pakwan. Ayan. Para prutas. Tapos, itong talong. Japanese talong. Ayan. Kaya ko, ensalada ko. Next time. Tapos, ano to? Garlic. Yeah. Tapos, ito gulay para sa dog. Kalamansi and then sayote. Yun lang. Hindi ko talaga nilabas eh, no? Lalagyan ng ano? Kain tayo, guys. Kuha kang extra, anak. Plato. Lalagyan natin ng shells. Lagyan ng shell. Malalaki din pala yung laman, Daddy. That's it. Saka yung watermelon. Wee! Yum. Naaway ni ate si Emma, oh. Naaway po si Emma, ha? Tapang, ha? Hello, guys. 7:30 na. Dito na kami sa sa Fitness First. Natutulog lang ako. Charot. Ayan, 8 PM pa yung namin, yung session namin sa trainer. Babay-tambay muna. Tingin-tingin ng mga nag-workout.
na-motivate ako. Ang daming nag-ano, mostly babae. Nag-gym. Sure ako. We're home, guys. Ginuto mo. Kung nagpunta tayo doon, nakakain na ako. Siguro natapos ko lahat na routine for the week. Hindi sumusuko. No. Ayan, may ano kami, guys. May personal trainer kami. Tag-isa kami. So, ayun. Kaloko. Ang sakit ang katawan ko. Binaklib-baklib. Stretching pa lang naman ginawa namin. Pero nag-ano ko. Tumakbo na ako sa ano kanina. Habang inaantay siya. Hamster. Sa hamster. Magmukha kong hamster kanina. So, ayun nga. Nakakatuwa. Tapos, pinalambot lang niya yung katawan ko. Kasi tigas-tigas na daw. Puro daw lamig-lamig. So, yung bukas. Lamig-lamig na din. Oo, sabi niyo, tigas na ito, mama. Sabi niyo, ganun. Kaya ang sakit, may pinipisil siya ano eh. So, ayun, bukas talaga mag-start yung pinaka-training namin, guys. So, pwede pa kami kumain ngayon ng hamburger. Burger. So, ayun, tulog na yung anak ko. Yun. Pero kumain naman na yun. Tsaka si Emma. And then tomorrow pala, schedule din ng ni Chris yung pagpapatuli. So, after siguro namin mag-breakfast or after lunch, punta na kami doon sa doktor. Patuli na yan. Ay, pero may maling doctor. Sakit talaga, pero ang sarap. Kain tayo, guys. Yun lang ang ganap ko yun, guys, ha. Ayun. Kaya pala kami nag-decide na ano, na mag-enroll sa ano, sa gym kasi parang alam mo yun, yung routine namin, ito na nga lang. Sabi ko ata kanina, tapos parang tamad na tamad ako. So, ayun, parang pagka-energy ba ulit. Groje. Kaya, yun. Tsaka para na rin sa health, diba? Kasi ano yun. O, sino yung kutsara? Oo, wala kutsara. Wala. Ayun, para sa health nga, para healthy. Ano ba yun? Health, strength, Yes. shape. Para hindi naman tayo, ano, lalamya-lamya, nakakaloka. Tapos, syempre, balik alindog din. Charot! Kain tayo! Tapos, mag-good-night na kami, guys, kasi yun na lang naman ang ganap ngayon. After nito is mag-freshen up na lang, kasi di kami naligo doon. Sa, ano, at paano, naglilinis na yung, ano, maintenance. Makakahiya naman. So, yun, dito na lang siguro, pero mag-iinit kami ng tubig. So, yun. See you tomorrow. Good night. Good night na din. Lord.